ang kanilang flyers for the week. Yan. Naka-sale na yung mga cranberries dahil malapit na ang Thanksgiving para sa cranberry sauce ng turkey. Pang deco ng pumpkin. Pang carving. Dami ng costume, Brel. Ha? Dami ng costume. Si Brel. Magbabayad na siya. It's shopping galore. It's shopping galore. Thank you. Thank you, Amo Ben. Thank you. Say thank you. Papansin niyo yan? Thank you, Amo. Bala ako. Well, say thank you. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Yeah, you too. Thank you. Pag sinabi na adorable ka or sky ka, thank you, Amo. Diba? Sabi na mo, beautiful, adorable, oh, cute, good girl, oh, yeah. Na? Thank you po, Amo. I want $50. What do you want? And this one, nothing. Okay, thank you. You can throw them out. Yeah. Okay. Yeah. Swerte natin, no, naka $20 tayo. So, since naka $20 tayo, bumili tayo nito, $2. Try natin, baka manalo tayo, diba? Free ticket. Kailangan ano yata ito eh. 3. Wala eh. Wala. Tingnan natin. What? Ay, Diyos ko, kinabahan ako. Akala ko 20 tao. 2 tao lang pala yun. Ay, Diyos ko, may galgalang ko. Akala ko nanalo ako ng 20,000. Alam ko 3 dapat to. Try again. Paano to? Hindi ko alam laruin to. Sabi niya 48. So so may dalawang libreng ticket. Dalawa ako. 48. No. Swerte.
Paano ba ito laruin? Alam ko dapat tatlo eh. Match any of your numbers to any of the winning with the corresponding price for that number. Scratch the and find the price. So nanalo tayo ng 2 ticket. Kasi 48, di ba? 30 to 39. Free ticket. Okay, let's go. Panalo. Yan. So nanalo tayo. I won. You win. Okay, let's have a follow one. So another ticket. Okay. Okay, thank you. So, ipa-scratch na lang natin to kila Doggy, okay? Scratch mo. Puta swerte ka. Sige, scratch. Iyak na. Scratch, scratch. What's that? Pesos. Ay, $1. GoPro. Yan na, tala mo. GoPro, take a photo. GoPro, stop recording. Kiss and hand. GoPro, stop recording. Okay. Ayan daw, panalo ya. Tingin nga kung panalo nga yan. May libre tayong ano, ganito. Pumpkin scratch. King. Tayo nga, lawin tayo pinputa, minyang buta mo. Kinabahan ako, kala ko nanalo ako ng 20,000. 20,000 ano. Di ba pag ano to, match 3 ganyan, Dad? Pumpkin patch scratch. Kasi ano ngayon, di ba, anong ganito? Magpa-pumpkin, mag-Halloween. Kaya tinry ko lang to. Baka sabi ko manalo ako. Eh, nanalo nga ako. Kaso, ticket siya. Mama. Free $2 ticket. No, may 17 pesos ko. Ayan. Hindi na daw pang scratch. Scratch mo yan. Scratch. Sketch. Tingnan natin. So, kailangan meron tayo 24 or 21. Wala na. Ha? Wala na. Patikim lang yan. Ha? Patikim. Yan na? Wala. Ayan? Yan na? Wala. Yan. Parang ano dapat meron ka nung kung 21, 24 or 44. Pili niya number ko. Kuha mo. Na? $20. Hindi ko alam yung number yun. Apat siguro yun, no? Si Pama nga, nakauwi na siya. Oo, maglala ka. Pasok na. Kunti lang nang binili natin, 200 na.
Si Brielle. Yes, kunin ko na. Excited. Sige, mami ko. Kenny ka, tara na. Bye. No! Kenny, bilisan mo. Pwede na malakwan. Marunong na ka. Presto. Nawarin ka. Presto. Nawarin ka, Presto mo, nako rin. Sandal. Ay. Sandal, kanta ko. Kaya mama, matusok ka camping niya. Let's go. Let's go. Tara na. Ako. Sama-sama maglakad. Yakin manda. Ha? Yakin manda, ma'am. Ano? Magkain mo makan yan. Di wala? Di wala? Yeah. Wala na. Yung shoes na. Galing na. Very good shot. Take off your shoes. Yeah. Galing. Galing ka, galing lata. Let's go.